sa Pantalan aboard light ferry. Hello mga ka-Dors, good evening, good morning, wherever you are. Going me sa Cagayan de Oro City, guys. Magsakyan ang light ferry na magikan diri sa Pantalan sa Hanang karon. Bani ko ninyo, guys. Bisita na, guys. Buka na me. Gagayan na yung but-butan. Wala na yung gagayan na yung Kil. Buka na me. Ano yung mga naom sa way pamahaw. Touchdown, Cagayan de Oro City. De Oro City. Do dari ni ko ano. Ano eh? Kaya kang una ba? Kaya kang araw na kayo mapost yung group chat. welcome taga Budjol. Tawa ko mo ato. Ang mga pasay sila naman ito.